Brad. Mana mana? May karpas pa. Sun is going. Sa baba. Sa baba. Di palo. Ano ni Kadeno? Di pajay ko. Dito. Dito na ito. Dito sila. Ano pa ganda? Dito. Ito na eh. Wow. Meron pa din. Ari ko. Ray. Oh, ang lamig. God. Okay, so. Malalim kaya to? Kurang lalim.